Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan, Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan, At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Ngayong 2023, Magandang hapon and welcome sa ating Kaugnay Podcast. maghahatid ng extension advice and services tungkol sa agrikultura. Ang ating kaugnay agribalitaan sa linggong ito, ang Agribalitaan at halamang mahalaga sa agrikultura at kalikasan. Magandang hapon and welcome sa ating Agrisalitaan, ating local government units, seed banking for lasting initiatives for the environment o life, at Agri-abangan, provider in extension advice and services in agriculture. Ngayong February 8 na. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang ating kaugnay agribalitaan sa linggong ito. ATI Bicol nakiisa sa ika-36 na anibersaryo ng Agricultural Training Institute. Sa pangunguna ni ATI Bicol Center Director Elsa Parot, nakiisa ang ATI Bicol sa ika-36 na anibersaryo ng ATI na ginanap sa Central Office ng ahensya sa lungsod ng Quezon. Tampok sa selebrasyon ang pagkilala sa mga empleyadong nagsilbi bilang kawani ng gobyerno sa loob ng 20 taon o higit pa. Kasama rito sina Director Elsa Parot, OIC Administrative Officer Melba Bonafe, at General Services in Charge Edgardo San Buenaventura na naging bahagi ng pamahalaan sa loob ng 35 taon. Binigyang pugay rin ng mga dating opisyal ng ATI kasama ang mga retiradong ATI Directors at Regional Training Center Directors. Kasama rito ang nagretiro ng Regional Directors ng ATI Bicol na sina Efren Sabularse at Danilo Ochoa. Samantala, isang product exhibit ang isinagawa kung saan ipinakita ang mga produkto ng ilang learning sites sa bawat rehiyon. Mula sa Bicol Region, naging bida ang mga produkto ng 6 na learning sites. Nagkaroon rin ng pagpupulong ang ATI Employees Association mula sa Central Office at iba't ibang rehiyon. Si Michael Villasar, Pangulo ng ATI Bicol Employees Association, ay nahalal bilang Vice President for Internal Affairs ng buong National ATI Employees Association. Seed banking for lasting initiatives for the environment o life inilunsad sa Bicol. Ang proyekto ay naglalayong palaganapin ang seed banking sa rehiyon upang masigurong patuloy ang pagpaparami ng mga tanim at halamang mahalaga sa agrikultura at kalikasan. Ito ay naisagawa sa pagtutulungan ng ATI Bicol at Institute of Plant Breeding ng College of Agriculture and Food Science ng University of the Philippines sa Los Baños, Laguna. Sa pamamagitan ng Training on Seed Production, Processing and Storage for Community Seed Banks noong January 19 to 20. Isinagawa ang unang bahagi ng proyektong Seed for Life kasama ang 40 learning sites sa buong rehiyon. Ang mga learning sites ay tumanggap ng mga punla ng open-pollinated varieties bilang pangunang suporta. Maliban dito, bibigyan rin sila ng technical assistance. Hangad namin ang ating matagumpay na Seed Banking for Life para sa bayan. At kabataang Bicolano, sinimula ng pagsasanay para sa Young Farmers Training sa Japan. Nag-umpisa na magsanay si Jam Kenny Bernardo ng Camarines Norte bilang paghahanda sa kanyang ilang buwan training sa bansang Japan. Si Jam ay ang natatanging Bicolano na napabilang sa Young Filipino Farmers Leaders Training Program in Japan. Ang programa ay kasunduan ng Philippine at Japanese governments. Layo nitong palakasin ang agrikultura sa bansa at mahikayat
ang mga kabataang Pilipino sa agrikultura. Sa pamamagitan ng programa, matututunan ng kabataang Pilipino ang mga makabagong kaalaman, kasanayan at teknolohiya sa ibayong bansa. Si Jam ay magsasanay sa loob ng halos 3 linggo sa ATI Bicol bago ang kanyang pagsasanay sa Japan. At yan ang ating kaugnay agri-balitaan sa linggong ito. Ito ang inyong Kuya Chan, ang inyong ating kaugnay podcaster. Magandang hapon. Magandang hapon and welcome sa ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension Advice and Services or PEACE. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Sa unang episode ng ating segment na Agri-Salitaan, makakapanayam natin ang napakasipag at hands-on na Center Director ng ATI Bicol upang i-hack sa atin ang mga significant accomplishment ng ATI Bicol sa nakaraang taong 2022 at ano naman ang mga hamon at policy directions ngayong 2023. Mga ating kaugnay, Ma'am Elsa A. Parrot. Magandang hapon po, Ma'am Elsa. Magandang hapon, Kuya Mike, at magandang hapon sa lahat na nanonood at nakikinig dito sa ating podcast. Yes, okay. So, ito po ay ano lang ma'am, parang kwentuhan lang natin. And syempre, umpisa na natin. Ang unang tanong po natin ay, papaano nyo po mga ilalarawan ang mga nakaraang taon or nakaraang taong 2022 bilang Center Director ng ATI Bicol? Yes. Katulad ng mga nakaraang taon, ang ATI Bicol thrives on partnerships. So marami tayong nakapartner at yung mga partners natin ay katulong natin upang maabot natin at matupad natin ang ating mga mandato at mag-implement ng ating mga programa. Isa sa pangunahing partner natin, syempre, ang ating mother agency, ang DARFO 5 sa pamumuno ni Red Rodel Tornilla at saka yung mga program coordinators. Isa pang active na partnership natin is with the CAMSUR, Chamber of Commerce and Industry. So ito yung private sector partner natin. At nabibigyan tayo ng pagkakataon na mai-showcase yung ating mga learning sites and other initiatives natin. Of course, hindi wag nating kakalimutan ang ating mga state colleges and universities and also ang ating local government units. Ang CBSUA, na pangunahing partner natin sa maraming mga inisyatibo, lalo na sa digital farming, sa LSAs din, at saka sa evaluation ng ating Binhi ng Pag-asa program. Marami pa, Kuya Michael, lalo na yung ating pet project na MOA with our LGU Karamoan. And siyempre, di ba, ang ATI, Extension Service Beyond Boundaries, we have an active collaboration with the BJMP. O, di ba? Akalain mo yon, we have community urban gardens sa Iriga City. Also, DSWD sa expanded partnerships against hunger and poverty. And not to forget, yung ating jewels of ATI, ang ating learning sites for agriculture, na noong nakaraang taon, we have a total of 21 new LSAs na na-certify. Kaakibat din ito, sa partnerships, of course, our services should be responsive and relevant. So, katuwang tayo ng national government sa pag-answer doon sa burning issues, lalo na sa ASF. So, we have this SWAIB, yung Swine Multiplier, Techno-Demo Farm in Sorsogon, at saka yung AI sa barangay, sa, sa Pilar, Sorsogon, katatapos lang. And ang ating pinakapangunahing mandato, which is professionalization of the extension services through our CPD accreditation, and we have 44 courses. Yung sa mga AWs natin to, ma'am. Yes, yes. And our special projects like Rice Competitiveness Enhancement Funds, yung ating CFIDP, yung Coconut, and the Binhi ng Pag-asa, and ang ating showcase, ating UMA. Ang dami, no? Okay, dami po. Ang dami, no? Pero
I always believe in balance. So, dapat din may staff development tayo. Hindi pwedeng trabaho lang ng trabaho. So, dapat meron din tayong staff dev and corporate, ang tawag doon, corporate social responsibility. So, we have the coastal cleanup noong, sa Calabanga in support for the, ngayon? Program yung natin? ating sa ating national coastal international coastal cleanup. Of course, team building activities. May mga technical guidance sessions tayo and siguro the latest yung ating disconnect to connect para paputukan ng utak at pagandahan ng mga naiisip for innovativeness because we always believe that work made fun gets done. Ba? And to top it all, yung gabi ng parangal. Dahil we have to give back the appreciation for our hardworking staff. So, para tong year-end natin, ma'am, di ba? So, yun yung year-end activity natin. So, Kuya Mike, sandali. Baka bago ko makalimutan. Sa lahat ng iyon, ATI Bicol garnered 3 major awards in implementing HBCDP, RCEF, and RISE program. And also, ang ISS, yung information services natin, meron din silang nakuhang award. So, yun ang yung sa entire network ng ATI. Yes, that's the entire network of ATI. So, hindi naman nagpahuli ang ATI Bicol. Lagi tayong nandun sa top 3. So, yan. Ang dami. Yun po yung nakaraan. Yun yung mga nakaraan noong nakaraang taon ng 2022. Yeah. Doon pa lang na makikita na natin na marami na yung ating naging engagement. And syempre, ngayon namang taon na 2023, ano naman po mga challenges na haharapin ng ATI Bicol kung pagdating dito sa ating ginagawa at mandato? Okay. Ang pinapangunahin at napakagandang challenge for ATI Bicol, of all centers, tayo po ang medyo sinuwerte na magkaroon ng malaking allocation. So, ang challenge dyan, syempre, dahil medyo dumoble, halos, hindi naman dumoble, siguro 80% ang taas, is syempre, doble kayod tayo. Doon sa nakaraan natin, ma'am, na budget. Yes, the budget. So, from 70, naging more than 100. Because, meron tayong ipapatayong yung ating extension office. Yun. Challenge ba yun? Hindi kasi hindi naman challenge ang tawag natin dyan, di ba? We thrive on challenges just like we thrive on partnerships. Mas maganda nga yun. Mas madaming trabaho, mas masaya. And sa isa pang trabaho natin, bukod sa mga special projects natin, isa tayo sa 2 regions lang na merong binhi ng Pag-asa program. Ang isang region is ATI Calabarzon with Batangas, at tayo naman, ang Bicol is sa Masbate naman yun. Pero dati pa tayong meron na. Dati na tayong meron. Pero last year was Cam Norte. Cam Norte. Oo. Yung nauna na natin, ma'am, ay Kamsur and Albay in 2021. Opo. Ito ang masaya dito because we are now transforming and we want to empower more, lalo na yung mga kabataan. And yung sa farming, we are now into digital farming. Mas angkop. Angkop sa ating mga kabataan. Mas tutok tayo ngayon sa digital farming. At meron tayong 3 SOA, School on the Air, on Smart Rice Agriculture, HBCDP, and CFIDP. So yung CFIDP, ma'am, ay yun yung natin, yung nag-umpisa last year. Yes. Coconut Farmers. Yes. Yung natin sa with PCA, Philippine Coconut Authority. Ang challenge ngayon, dahil tayo ay defending champion daw, so kailangan ma-defend natin yung ating championship. So, yun ang challenge for 2023.
Because nung 2021, ATI Bicol was recognized, di ba? Yes. As number 1 among the ATI training centers during the Outstanding Achievements Award. For Okay. 2022, parang ang awarding would be sometime in May. Yes. So, abangan natin yan. Ang atin naman, we do not really work because of the awards, but we work because we have to do our best. Yes. We have to give our best always. Raising At isa the pa bar. sa mga best dyan, di ba? Yung partnership natin with RFO 5, yung PAFES, Yes. Oo, ang nag-number 1 Region din. 5, ang number 1 sa implementation. Dahil sa tayo ay itinaas natin yung ating antas ng ating paglilingkod sa ating mga magsasaka dito sa Region Bicol, kaakibat din yon yung policy direction ng ating kagawaran ng Yes. Department of Agriculture. At may malaking epekto sa mga gawain natin ngayong 2023. At ano po yun, ma'am, ang pinaka-policy direction we ngayon all natin? know, we all know that we have a new president. Yes. Okay, which comes with the new president are also policy directions. So, ang ating presidente, Nagkataon pa. nagkataon pa pa, naging Secretary. of Agriculture. Ang talagang ang magiging parang battle cry of DA for 2023 until his presidency is Mame. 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 Maunlad na agrikultura, masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Okay. So, ibig sabihin, agriculture would propel the economy. So, more on a macro approach na. Siguro kasama na kasi dito, ma'am, yung realization during a pandemic, di ba? Na ang ating ang pinaka-tinitingnan doon at nakitang napaka-importante ay yung sektor ng agrikultura. Yes, oo. So, ito yung sigurong nakikita kasi tayo ngayon ay bumabawi. Although, di ba, siyempre, pakakatapos lang ng 2 taon natin na pandemic, kailangan nating bumawi. Lalong-lalo na yung ating ekonomiya. At yung magiging drive noon ay yung ating agrikultura. Yes, kasi ang agriculture and fisheries sector ay about 1/3 ng country's labor force. Nakikita naman natin, di ba, sa mga report ng mga economists, na laging agriculture, ilan ang contributions sa GDP. So, dito nakikita ngayon ng national government ang kahalagahan. So, yung kahalagahan sana ng agrikultura would also translate into more viable projects. And, syempre, mag-uumpisa lahat yan sa training and extension. So, paano gagawin yun, ma'am, natin? May mga programa na ating, like for example, yung farm clustering. May farm clustering, may value chain approach, yung from production all the way to marketing and beyond. May isang plan, may isa ding policy direction si Director Remy na parang bubuo ang ATI ng isang banner program for the young farmers and the youth. So maganda 'yon because preparing them to be the next generation of farmers and those agri-enthusiasts. Lalo na yung ating sinasabi na nung nakarang taon pa na yung ating mga farmers ngayon ay mga aging farmers na. Yes. Hindi na dapat young farmers. Dapat so yung young farmers Kalimutan na daw natin yung aging farmers. We have to focus now on the emerging farmers. And isa sa pinaka tall order and exciting na gagawin ng ATI is sabi ni Senior USEC Domingo F. Panganiban, dapat ang ATI would transform into premier institute both nationally and internationally. Ang saya. So, ang yan. gandang challenge. Parang hindi lang dito lang sa lokal, di ba? Hindi lang pang local, pang international pa. Okay. So, meron din yung sinasabi natin na intensifying efforts
'di ba, mga to revitalize the agriculture, Yes. forestry and fisheries. Yes, ang ATI has launched yung marami tayong anong anniversary ni launch yung Unified Extension Systems na parang data ang mga agricultural extension worker would log in online na sila magre-register online and all the data ng ATI. Because also of that, may tayo, yung strategic plan natin for 2023 to 5 years siya, 2028 ay nandiyan na rin. Kasi yung digital agriculture and digital farming is more on towards agri-modernization. Yes. So we have to keep up with the techie age, and also dapat ang farming should also go that way. Kaya may digital farmers program tayo. So yung engagement natin lalong-lalo na sa mga rural areas para mas maabot yung ating mga client or yung ating mga farmers, di ba? We have to yung precision agriculture. Correct. Yes. Yun na yung mga We really have- aabangan at mga darating na mga We have to step up now. We have to really innovate, transform, and empower. Wow. Yan ang ating minimithi, di ba, ma'am? Ang Yes. ating patutunguhan simula sa taong ito hanggat sa mga darating na taon pa, di ba? So, bilang ma'am, final natin sa ating mga tagapakinig at sa ating nanonood sa ating podcast, ano yung mga maibibigay sa ating mga kababayan na hindi naman promesa siguro something na parang titingnan din nila to check kung talagang tayo ay sinusunod natin yung ating focus at yung ating direction na yon. Yes. ATI would always be your partner in agricultural development. Yan po ang may papangako namin sa inyo. We will do our best. We will provide the best the way we can. Hindi man po kami makadiretso sa mga magsasaka, sa mga mangingisda. Marami pong paraan para makarating ang serbisyo ng DA through the ATI sa inyong mga kapartners namin sa rural development. Yun po ang maipapangako namin sa inyo. Patuloy na maganda at magandang serbisyo dahil po sa ATI Region 5, we keep raising the bar. Yes. Salamat po. Okay, and syempre, sinasabi nga na ating Yusek Domingo F. Panganiban, we have to make ATI a premier institute both local and international. So, again po, maraming salamat, Ma'am Elsa, sa pagpapaunlak sa ating imbitasyon at sa pagpapaliwanag ng ating direksyon at polisiya sa taong 2023. Once again, ito po ang inyong Kuya Mike at iyong nakasama sa ating Kaugnay Podcast, Peace, provider of extension advice and services. Magandang hapon po ulit. Good afternoon, Bicolandia! Magandang hapon ating kaugnay. So, kasama pa rin ako, Kuya Chan, para sa ating kaugnay podcast, Your Peace in Agriculture, your provider of extension advice and service in agriculture. So, kanina nakasama natin si Director Elsa Parot ng ATI Bicol, kasama si Kuya Mike para sa Agri-Salitan. Maraming salamat, Ma'am Elsa, sa pagsama sa amin ngayong hapon. So, ngayon, ito naman ang ating agri-abangan. So, ano naman ang mga aabangan ng ating mga clients and stakeholders sa ATI Bicol ngayong buwan ng February? Kasama natin ngayong araw si Miss Ella Baharo, Support Staff ng RICE Program. Magandang hapon, Kuya Chan, and of course, magandang hapon sa ating mga avid listeners. Okay, magandang hapon. So, kasama din natin from the Career Development Management Section ng ating Development Management Officer 1, Ate Carla Padre. Hello, Chan. Good afternoon. Magandang hapon sa lahat ng ating viewers and listeners ng ating podcast. And last but not the least, ang ating OIC Chief ng CDMS, si Ma'am Techi Lisaso.
Good afternoon, Chan, at sa lahat ng ating manonood. Yan, thank you very much sa pagsama sa akin ngayon dito sa Agri Abangan. So, ano ang ating aabangan ngayong February para sa RISE program, Miss Ella? So, in behalf of Engineer Christine O. Ulila, ang ating RISE focal person, ang RISE program po is meron tayong 3 trainings for the month of February 2023. So, currently po, we have the capability enhancement for farmer leaders, a training on pest and nutrient management para po ito sa ating mga barangay, agricultural extension workers. So actually Kuya Chan, graduation po nila ngayon dyan sa province of Camarines Norte. So congratulations po sa lahat ng ating barangay agricultural extension workers graduate ng pest and nutrient management training. Congrats! Ayan. Sa ating mga nagtapos. Yan. And next naman is we have the capability enhancement para naman ito sa ating mga farmer leaders. So it is a refresher course para sa ating mga seed growers, and dito naman ito i-conduct sa province of Camarines Sur. Okay. So ayan, and of course para sa ating medyo mahaba-habang training, we have the training of trainers on production of high-quality inbred rice and seeds and farm mechanization, and iko-conduct naman ito dyan sa province of Catanduanes. So magsa-start po tayo on February 13 and ang graduation day po nila is on February 24, 2023. Ayan, so that's it po para sa trainings under the RISE program for the month of February 2023. Kasabay dyan sa province of Catanduanes ang aming success story documentation under RISE program on February 20 to 22. So, magdo-document ng mga success stories ng ating mga farmers na nabigyan ng mga golden rice dyan sa Vera, Catanduanes. So, kita-kits tayo, sabi nga ni Ella. And napakarami ng activities kaagad ang ating RISE ngayong February. So, next, ano naman yung aabangan sa CDMS? Ano ba mga trainings meron tayo ngayon, Ma'am Tetchi? Okay, Chan, sa under po ng Career Development Management section, yung ating pong Youth Development Program. For this year, meron po tayong mga internship programs, meron po tayong Japan and Taiwan. So currently, yung ating pong 3 trainees ay undergoing yung ating agri-related trainings na part po ng kanilang pre-departure orientation course. So meron po tayong assured isang slot po doon, and 2 po ay nasa waitlist. So hopefully makapasok din yung other 2. For our internship program naman in Taiwan, for this year, baka February or March, we will be starting with the selection process ng ating internship program in Taiwan. So, abangan na lang po ninyo. So, magdi-disseminate po kami ng information regarding the start of the selection process sa kada po provinces. And aside from that, we will be implementing also the Binhinang Pag-asa program for this year naman sa province ng Masbate. Kasi previous years, last year na i-conduct po natin ito sa Camarines Norte, and then noong 2021 sa Albay at saka sa Camarines Sur. So this year, mapalad tayo nakakuha naman ng oportunidad na mabigyan ng chance yung ating mga kabataan from the province of Masbate. So sa scholarship program po natin, continuous po yung ating batch 1 of scholars. So we have 13 scholars po yan coming from the different state universities and colleges sa buong region. So 13 po yon. So they are on their 3rd year ngayong taon. So we have also the second batch. So 12 po yon, 12 scholars po natin. So nasa 1st year pa lang sila kasi nag-start sila nung August. So yun po yung sa under sa scholarship. For our regular trainings, for this quarter, we have the Gender and Development training for our agricultural extension workers. That will be on March. So, yun po yung ating mga kaganapan for the Career Development and Management section. Nabanggit kanina ni Ma'am Elsa doon sa Agrisalita na pinaplano daw na magkaroon ng banner programs for our young farmers. So, talking about internship and young farmers, meron din kami dito sa ATI Bicol ng 10 interns from the Best MSCAT
gugugol sila ng 260 hours dito sa ATI Bicol. Sila ay Crop Science and Animal Science graduating students from Masbate. And kahapon, dumating na rin ang aming mga interns from the Sorsogon State University. Sila naman ay Agricultural Technology students from Castilla campus. So sila din ay gugugol ng 1,400 hours. So mahaba-haba itong mga taga Sorsogon State University. So yan ang ating aabangan sa ating CDMS. And nabanggit din kanina, ang dami nabanggit ni Ma'am Elsa kanina, about the professionalization of extension services through CPD accreditation. So to talk more about CPD, Ate Carla, go. Okay, Chan. Tama yon. Since 2021 ay naghahatid na po tayo ng mga training programs with CPD units para sa ating mga licensed agriculturist. And for this year, patuloy pa rin tayong maghahatid ng mga training programs with CPD units approved by the Philippine Regulation Commission. So, ito ay para sa professionalization ng ating mga agricultural extension workers in the Bicol region, lalong-lalo na yung mga licensed agriculturist and licensed agricultural and biosystems engineers. Yan, dami no? Dami activities, pero maganda yun, ano? Ibig sabihin, we keep raising the bar, kumbaga. Sabi nga na we have to become the prime institution both nationally and internationally. So nabanggit din yun kanina ni Ma'am Elsa. So dami no, dami. So ito, simula pa lamang to ng mga activities namin, services, extension services dito sa ATI Bicol. So abangan natin sa mga susunod pang mga episodes. So maraming salamat Elang, Ma'am Tetchi, and Miss Carla. Thank you. Thank you, Chan. Dito sa Agri Abangan. Thank you, Chan. So yan ang ating episode 1 para sa ating Kaugnay Podcast na saksihan nyo ang Agri Balitaan, Agri Salitaan, and Agri Abangan ngayong araw. So muli, ako ang iyong podcaster, si Kuya Chan, para sa ating Kaugnay Podcast, your provider in extension advice and services in agriculture. Good afternoon. At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast. Ngayong 2023, Magandang hapon and welcome sa ating Kaugnay Podcast. maghahatid ng extension advice and services tungkol sa agrikultura. Ang ating Kaugnay Agri-Balitaan sa linggong ito, ang Agri-Balitaan. at halamang mahalaga sa agrikultura at kalikasan. Magandang hapon and welcome sa ating Agri-Salitaan. Ating local government units, Seed banking for lasting initiatives for the environment o life At Agri-Abangan, provider in extension advice and services in agriculture. Ngayong February 8 na. This is Ating Kaugnay Podcast.